Dear Love. Ako si Carlo. Isa akong rider sa isang ride-hailing app dito sa Pilipinas. Dati akong nasa corporate. Yung tipong nakapolo araw-araw, may sariling cubicle, at nakaharap sa computer hanggang sa sumakit ang mata ko. Pero dumating sa punto na na-realize kong hindi pala para sa akin yung ganong klase ng buhay. Para akong nakakulong at robot. Kaya nag-resign ako. Kaya nang sinuwerte na makapasok bilang rider gamit ang sarili kong motor, doon ko nakita kung saan talaga ang gusto ko. Mas bagay pala sa akin ang kalye kaysa sa opisina. Mas kaya kong harapin ang ulan, araw at traffic kaysa sa pressure ng deadlines ng opisina. Isa pa, matagal ko na talagang hilig ang pagmumotor. Para sa iba, gulong lang ang umiikot. Pero para sa akin, tuwing pinaaandar ko ang makina, parang ako ang muling gumagalaw. At kahit may mga araw na tinatamad akong bumiyahe, may kakaibang sigla pa rin na humihila sa akin sa daan. Parang sinasabing, sige na Carlo, labas ka muna. Hanapin mo ulit ang sarili mo sa kalsada. Tigilan mo na ako, Jared. Ayoko na. Tapos na tayo. Melanie, please. Hindi ko naman sinasadya. Nadala lang talaga ako. Ganun na lang? Dahil mas sexy siya? Mas maganda siya? Better lahat? Hindi ganun, Melanie. Maniwala ka, hindi yun ang dahilan. Please, parang awa mo na. Sobra ka na, Jared. Tumayo ka dyan. Nakakahiya ka. Nakatingin na sa'yong lahat ng tao. Ma'am Melanie, rider po kayo? Yes po. Jared, tama na. Aalis na ako. Kuya, sandali. Huwag niyo munang isakay, pwede? Nakakahiya ka na talaga. Tama na. Ma'am, hairnet po muna. Hindi na, kuya. Akin na yung helmet. Melanie, please. Huwag mo kong iwan ng ganito. Tara na, kuya. Sige po ma'am, hawak lang po kayo. Teka lang. Melanie! Melanie! Mag-usap muna tayo, Melanie. Teka lang. Ma'am, may gusto po ba kayong daanan para mas mabilis? Wala po, kuya. Sundan nyo na lang yung mapa. Sige po. Ma'am, okay lang po ba kayo? Kita mo namang umiiyak ako, kuya. Tatanungin mo pa kung okay ako. Sorry po. Naku ma'am, lakas ng ulan. Hinto po muna tayo. Sumilong tayo sandali. Sige, kuya. Grabe, parang bagyo. Wala ka bang kapote? Meron sana ma'am, kaso napunit na kanina. Pasensya na kayo. Okay lang. Ma'am, panyo, baka makatulong. Salamat. Yung lalaki kanina, boyfriend niyo po yun? Ex ko na. Hayop siya. Ano pong nangyari? Baka gumaan ang loob niyo kung maibsan niyo ng kahit konti. Ganyan ba kayo mga rider? Nangihimasok sa buhay ng iba? Oh, panyo mo. Sorry po. Hindi niyo naman ho kailangang sagutin. Nahuli ko. May babae. 3 buwan na pala akong niloloko. Pinuntahan ko pa siya sa trabaho. Anniversary namin ngayon. Surprise sana. Pero akong na-surprise. Dahil nakita ko silang naghahalikan. Kampal na mukha. Grabe naman yun, ma'am. Sorry Ang sakit nun. Anong balak niyo ngayon? Ewan. Pero isang bagay ang sure ako. Hinding-hindi ko na siya papatawarin. Buong buhay ko binigay ko sa kanya. Pati katawan ko. Nag-ayos ako. Bumili pa ako ng lingerie kasi sabi niya gusto niya. Tapos ganun lang. Binalang hiya niya ako. Ganyan ba talaga kayong mga lalaki? Hindi kayo marunong makontento? Basta may makita kayong bago, lilipat kayo. Wala kayong pake kung may masasaktan. Para bang bagay lang kami na pwedeng pagsawaan. Naku ma'am. Huwag naman ho nating lahatin. Isa lang yung nanloko sa inyo. Paano naman kaming mga loyal? Ikaw? Sigurado ka? Never ka ng loko? Ay naku, hindi po ma'am. Sa totoo lang,
Pareho po tayo. Naloko rin ako dati. Anong ginawa mo? Hinayaan ko. Wala na rin kasi akong laban. Masaya na siya sa iba. Bakit kasi may mga taong manluloko? Kulang ba ako? Hindi ba siya naging masaya sa akin? Nag-adjust naman ako para sa kanya. Tapos ako lang palang nag-iisa. Eh, pasensya ka na, ma'am. Wala sa akin ang sagot dyan. Kuya! Hindi ko alam ang gagawin ko! Ay, ma'am. Kung pwede, huwag niyo pong sisihin ang sarili niyo. Minsan, may taong dadaan talaga para saktan tayo. Hindi dahil deserve natin, pero dahil may kailangan tayong matutunan. Baka siya, dumaan lang para turuan ka ng mas mahalin ang sarili mo. Kaysa sa isang taong hindi marunong magbalik ng pagmamahal. Dami mong alam sa buhay, kuya. Para expert sa heartbreak ka. Ganyan talaga kapag ilang beses ka nang nadapa. Pero, totoo to, ma'am. Lilipas din yan. Masakit ngayon, pero gagaan din. Sana nga. Abay, oo naman, ma'am. Nakikita ko sa future, nagiging masaya ka ulit. Baka mas masaya ka pa kaysa sa dati. Ewan ko sa'yo, kuya. Oo, yan. Gumiti ka. Oh, ayun oh. Huminto na rin yung ulan. Oo nga. Oh, tara na, Melanie. Sakay ka na ulit. Teka, kuya, ano nga palang pangalan mo? Carlo po. Huwag ka na mag-ma'am at magpo. Hindi mo naman ako teacher. Sige, madali akong kausap. Melanie. Oh, tara. Totoo, marami na rin akong pinagdaanan sa buhay. Nasaktan na rin ako, naloko, at ilang beses nang nabuot na basag ulit. Kaya siguro minsan, nakakatuwa ring magbahagi ng kwento sa mga pasahero ko. Sa loob ng ilang minutong biyahe, para kaming dalawang estranghero na nagkaroon ng sandaling pagkakaintindi sa isa't isa. Pero, iba si Melanie. Sa dami ng taong naisakay ko, ngayon lang ako nakatagpo ng pasaherong iniwanan ako ng bigat sa dibdib. Nasaksihan ko mismo kung gaano kasakit yung dinanas niya. Di ko lang narinig, nakita ko pa. Yung pahinginig ng boses niya, yung pamamaga ng mata, yung pilit na paghinga na parang sinusubukan niyang buuin ulit ang sarili niya. At ang tanging nagawa ko lang, ang iparamdam na hindi siya nag-iisa. Kahit dumaraan lang talaga sa buhay ko ang mga taong gaya niya. May kakaiba kapag nagawan mo ng magandang marka ang kwento ng iba. Dumaan ang ilang araw. Hinayaan ko na lang sana na lumipas ang lahat. Pero, hindi ko pa rin makalimutan si Melanie. Hindi ko rin maintindihan kung bakit siya bumabalik sa isip ko. Siguro, dahil bihira akong makakita ng pusong ganon kabasag. Pero pilit pa ring lumalaban. Kaya nang isang araw, bigla kaming nagtagpo ulit. Para akong nabuhayan. Hindi ko alam kung tadhana ba yun o simpleng pagkakataon lang. Pero ang sigurado ako, hindi pa tapos ang kwento namin. Melanie? Carlo! Sabi ko na ikaw yan eh. Melanie, totoo ba to? Siyempre. Buti naalala mo pa ako. Sus, paano naman kita makakalimutan eh? Very memorable yung encounter natin. Sus, nakakatuwa ka pa rin. Pero ang mas nakakatuwa, maaliwalas na mukha mo ngayon. Iba yung ngiti mo. Siyempre. Ganyan talaga kapag naka-move on na. Buti, naalala mo rin ako. Aba, oo no. Ang dami mong words of wisdom. Para kang instant motivational speaker. Teka, sinunod mo ba lahat? Oo naman. Tignan mo ngayon. Ilang buwan lang, naka-move on na ako. Halata nga. Oh, saan punta mo? Sa bago kong work.
sa Makati. Aba, congrats! O, tara na, sakay ka na. Baka naman ilibre mo pa ako ng pamasahe. Nakakahiya naman. O, sige na, sagot na kita. Ay, Libre kita kahit ilang kilometro pa yan. taray! Let's go! Tingnan mo nga naman. Nagtagpo ulit kami ni Melanie. At hindi ko maipaliwanag pero masaya akong makita siya. Parang matagal na kaibigan na bigla na lang bumalik sa buhay ko. Ang dami niyang kwento. Lalo na tungkol sa proseso ng pag-move on niya. Nakakatawa pa nga dahil lagi raw niyang naaalala yung mga sinabi ko sa kanya noong gabing una ko siyang naisakay. At sa simpleng bagay na yun, masaya ako. Masaya ako na nag-iwan ako ng marka sa taong halos hindi ko naman kilala. Tumagal ng halos 1 oras ang biyahe namin dahil sa traffic. Pero dahil sa kwento niya, parang 5 minuto lang lumipas. Masaya ako. Pero may kung ano sa akin. Pakiramdam na nag-uudyok na gusto ko pa siyang makita ulit. Pero ayoko rin namang magmukhang weirdo. Kaya imbes na hingin ko ang number niya, binigay ko na lang number ko. Kinabahan pa nga ako habang binibigay ko. Pero pagkatapos ko siyang ihatid, nag-text naman agad siya. Nagpasalamat. Simpleng message lang, pero sapat para mapagaan ang loob ko. Lumipas ang mga araw, may mga panahong nagpapasundo siya. Minsan nagpapahatid. Minsan, sobra pa nga ang bigay niya. Minsan naman, hindi ko na siya sinisingil. Hanggang sa naging natural na lang. Na makita ko siya. Makausap. Marinig yung kwento niya. At doon ko napagtanto. Gusto ko siyang makita, hindi dahil pasahero ko siya. Gusto ko makita si Melanie kasi siya si Melanie. Kaya nagpa siya ako. Susunduin ko siya. Oh! Carlo! Bakit ka nandito? Hindi naman ako nagpasundo ah. At bakit hindi ka naka-uniform? Wala lang. Kabisado ko na kasi schedule mo. Tsaka mahirap mag-book ngayon. Naisip kong sunduin ka na bago ka pa ma-stress. Ikaw talaga? Sige na nga. Baka mamaya singilin mo ko ng triple ah. Uy, hindi ah. Bakit naman ako maniningil? Hindi naman ako naka-duty ngayon. Taray! May pa-special service ka na ngayon. Isa pa, Melanie. Dediretsuhin na sana kita. Melanie, gusto sana kitang yayaing lumabas. Ah, kaya naman pala. May something ka palang balak. Okay lang naman kung ayaw mo. Hindi naman kita pipilitin. Pwede naman. Sakto, gutom na gutom ako. Saan tayo? Ayun, saan mo ba gusto? Ikaw ang masusunod. Wow, galante! Paano kung steak ang gusto ko? Aba, walang problema. We, Oo nga. Unang libre ko to sa'yo eh. charot lang. Pares lang ang gusto ko. Ha? Sigurado ka? Oo nga. Joke lang yung steak. Baka isipin mo pa oportunista ako. O, tara na. May alam akong masarap na paresan. Okay, let's go! Nakakabang ginawa ko. Pero sinubukan ko pa rin. Wala namang masama. At sa totoo lang, natutuwa talaga ako kay Melanie. Sa mga kwento niya tungkol sa buhay. Doon nagsimula ang interes ko na mas makilala pa siya. Mabuti siyang tao, ramdam ko. At sa puso ko, alam kong may dahilan kung bakit ulit kami nagkatagpo. Kaya kahit pagod ako sa pasada, gumagawa ako ng paraan para magkita kami. Hanggang sa dumating ang araw na naglakas loob akong tanungin siya kung pwede ko na ba siyang ligawan. Naasahan kong tatanggihan niya ako. Kaya nagulat ako nang ngumiti siyang mahina at pumayag. Banayad lang ang mga sandali namin. Walang engrandeng kilos. Walang pilitan. Nakikinig lang ako habang nagkikwento siya
tungkol sa mga pangarap at sakit na dinaanan niya. At ganun din siya sa akin. Tahimik, pero totoo. Simple, pero malalim. Kaya nang dumating yung araw na pinakaabangan ko, alam kong handa na ako. At sana, handa rin siya. Miss Melanie po? Yes po. Bakit po ang tagal nyo, sir? Kanina pa ako nag-book ah. Ay, pasensya na po kayo, ma'am. Hayaan nyo, hindi ko na kayo sisingilin. Kahit saan nyo pa gustong pumunta. Diyosero ka talaga, Carlo. Ikaw din naman, no? Wala lang. Nakakatawa lang balikan yung una nating pagkikita. 'Di ba? Oo nga. Pero sa totoo lang, kung may paraan para baguhin yung unang pagkikita natin, papalitan ko. Ayan ka na naman. Nag-aaladon romantiko ka na naman. Ganun talaga. Halika na rito. Mag-helmet ka na. Ako na. Ako na maglalagay. Hmm? Kapag ikaw nagkakabit, hindi mo nilalak. Ay nako, delikado kaya yun. Ang higpit kasi. Halos di na ako makahinga. Mas mabuti na yung ligtas ka. Safe naman ako kapag ikaw ang nagdadrive. Alam ko namang hindi mo ako pababayaan. Ha? Anong sabi mo? Wala. Baka kiligin ka pa. Minsan na nga lang eh. Tara na. Teka, Carlo. May gusto sana akong sabihin. Ano yun? Di ba 5 buwan ka nang nanliligaw sa akin? Oh, bakit? Gusto ko sanang itigil mo na. Ha? Bakit? May nasabi ba akong mali? Teka, may nagawa ba ako? Kasi Ano yun, Melanie? itigil mo na kasi sinasagot na kita! Talaga ba? Sinasagot mo na ako? Oo, boyfriend na kita. Totoo to? Melanie! Woo! Salamat! Ihi mo. Pangako, Melanie. Aalagaan kitang maigi. Hindi kita bibiguin. Sabi mo yan Oh, dahan-dahan sa pagdadrive. Baka sa sobrang saya mo, iharurot mo to, tapos diretso tayo sa kanal. Hindi Mas lalo na kitang iingatan ngayon. Jesus! Tara na nga, Sir Carlo. Dear love, totoo naman na may mga taong dadaan lang sa buhay mo. May mga taong ilalayo sa'yo ng pansamantala, pero sa tamang oras ay ibabalik din. May mga makakasabay ka lang sa daan, mga sandaling sakay mo sila. Tapos maghihiwalay din kayo pagdating sa dulo ng biyahe. Pero sa kaso namin ni Melanie, hindi ako pumayag na maging ganun lang ang kwento namin. Hindi ko hinayaang isa lang siya sa mga pasaherong sumakay at bumaba lang. Naniniwala ako na may dahilan kung bakit kami pinagtagpo. Para masundo ko siya. Makasabay sa bawat liko. At sa huli, maihatid ko siya hanggang dulo. At masasabi ko na ito ang pinakamagandang biyahe ng buhay ko.